Yan mga kagamba, mayroon tayong collab ni Spider Place. Naghamon eh. Ay pagbigyan natin. Yun o. Boy, tapang to mga pre. Alam naman niya mahina gagamba natin. So gusto talaga niya masubukan yung gagamba natin. Hindi naman. Ano lang, Ayan. first vlog ba? O, first Ay, video. bitaw na kaagad para malaman na natin kung sino Okay, magaling. go my kuto. Yun, no? Fire! Oh. Nanak mo yung akin, no? Ay, hindi nakaramdam. Hoy, wala dyan yung kalaban. Nanak Uy, mo anong yung ginagawa akin. mo? Nanak mo yung akin. Naku! Kagatin mo na yan. Mataw na, tumakbo na naman akin, oh. Talikod, talikod. Yan, bite. yan Go, na. Brandon. Ay, Yan Brandon. na, oh, nanak mo na naman yung akin. Talikod, Binalikan yan, na naman. rapid mo. Traitor Very yung good. akin, ah. Yan. Oo, nanak mo na naman. Huwag yung stick yung kagatin mo. Binalikan na naman. Huwag ka tumalikod din. Yan na, Talikod, na, talikod. nahuli na. Yan na. Oh, Talikod tumakbo yung ka akin. muna. Bumalik na naman. Pabalik-balik yung akin. O, yan Oh, mo, traidor yung talikod akin. O, yan mo. Traidor yung O, yan akin. mo. Oo. Hayaan mo na yung kagatin yung Ang lupit ng laban ng akin. Pabalik-balik. Yang kasi, May kagat pa mo ng stick. Pagka-traidor yung akin, ha. Not B. Ibang Not minot na yan. Anong lahi ba itong akin pa traidor to? Balik-balik. Yun, naisan natin mga kagamba si Spider Place. Huwag kakalimutan pala mag-subscribe sa channel niya, Spider Place. Yan, ipakilala mo yung bagong channel mo. Pangalan niya. Ayan, Spider Place PH 2.0. Ayan. Yan, okay. So, yun mga kagamba, maraming salamat. Ayan, panalo si Tom.